May kayon padasen, iti na imas, ken. Sweet strawberry products, ijay, Mel, Pasalubong Center, ada iti, special strawberry preserve, special strawberry jam, fresh strawberry salad, ken adapay, iti pure red wines, bugnay and cherry, made in Bauco, Mountain Province. Mel, Pasalubong Center, Sangwanan, welcome to Strawberry Farm, KM6, Latrindad, Benguet, ijay lang last gate of Benguet State University. Mabalin pa'y nga agpa-deliver. Ag-text when tumawag lang 0938-627-9392. Ken 0956-419-7704. Mel, Pasalubong Center. Hey, madalas ka bang pagod dahil sa trabaho? Baka naman wala ka ng oras para sa labing-labing kay misis. Bakit di mo subukan ang Toro Capsule? Ito ay natural. May pinagsamang bitamina, mineral at herbal. Aprobado ng FDA. Hindi masakit sa ulo. Walang pamumula ng mata. At ang Toro Capsule ay pampatagal at pampalakas. Toro Capsule, tagal at takas na di umatras. Dad, may RoboCuff tayo. Nak, mag-RoboCuff syrup na. RoboCuff! Sarap kasi! Orange flavor! Ano ba ito? Ang tigas ng ubo ko! Ma, RoboCuff kaagad. Dito sa bahay, basta't para sa ubo, lagi akong handa. RoboCuff kaagad. Sa ubong may plema, RoboCuff. Matigas na ubo, RoboCuff. Ubong may allergy, RoboCuff. Sa kahit anong klase ng ubo, RoboCuff na. Sa RoboCuff, talo ang ubo. RoboCuff. Sa unang simptomas ng ubo, mag-RoboCuff ka agad. Arrest the cough with RoboCuff. Mura at masarap na kainan ba ang hanap nyo? Yayain ang barkada at tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Siguradong busog kayo sa mga masasarap na putahe dito. Swak sa bulsa at papatok sa mga panlasa nyo. Meron silang kiniing pesto, pork Mongolian, pork chop, chicken teriyaki, congee at tikman nyo din ang kanilang special pansit batil patong. Kanyao Cafe and Restaurant. Meron din silang iba't ibang klase ng wines tulad ng bugnay wine, mango wine, dragon fruit wine at marami pang iba. Pasyalan sila sa number 120 El de Luzon Building, San Roque, Baguio City. Malapit lamang sila sa Lourdes Grotto. Kanyao Cafe and Restaurant. Pwedeng dine-in, take-out at delivery. Para sa inyong deliveries, text o tawagan 0929-224-5160. Bisitahin din ang kanilang Facebook page. Ano pang hinihintay nyo? Tara na sa Kanyao Cafe and Restaurant. Naimas, nalaka, ken nalinis. Kanyao Cafe and Restaurant. Nalaka, nga magatang ba ti masapul mo? Tara na sa Kurirang Enterprises. Dito matatagpuan ang kalidad, matibay at abot kayang presyo. Araw-araw ba namang sale dito sa Kurirang Enterprises? Meron silang cabinets, mga salamin, mga pang-opisinang upuan, tables, at marami pang iba. Kaya naman pag may nagtanong kung saan ang punta mo, sa Kurirang Enterprises. Meron din silang blankets, kitchenwares, speaker sets, at sports machines na pampasexy at pampaganda. Kaya naman kaibigan, tara na sa Kurirang Enterprises. Matatagpuan sa Abanao Street at Nagilian Road. Kaya naman kaibigan, sama-sama nating sabihin, Kurirang Enterprises. Sa panahon ngayon, dumadami na ang reasons to be stressed. Humihirap ang trabaho at lumalaki ang challenges. Kaya importante ang chill. Na kayang sabayan ang stress mo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Embassy Whiskey. Impact nga daw pagkailians. At mga Car Ranger. Alam mo, si Kaya na ngayong pandemya, kinakailangan nating mapangalagaan yung ating kalusugan naman. Indeed, sabi nga nila, health
is wealth and we really need to protect ourselves. Ikaw ba, Kap, paano mo inaalagaan yung sarili mo? Alam mo, si Kena, itong ating Pau de Arco Herbal Capsule naman, napakabuti po naman ito para sa pangangalaga ng ating kalusugan. So, araw-araw tayong umiinom yan, lalo na sa pagharap sa ating programa. Ito yung iniinom natin para may parating natin ng mas maganda ang ating programa sa ating mga kababayan. Parehas pala tayo, Kap. Yan din yung gamit ko. Tunay nga na quality products ang offer ng Aldrich Corporation. Ano pang hinihintay ninyo, Kailians? Sabay-sabay nating pangalagaan ang ating kalusugan. Syempre, Car Rangers, laban sa pandemya. Tunay na garantisado, Ito ang Pau de Arco. Mahalagang paalala, ang Aldrich Pau de Arco Capsule ay hindi gamot at hindi pwedeng gamitin panggamot sa Good morning po. Sa ngalan po ni Kapitan Peter Wasing, nandito po kami ni Ma'am Cynthia. It's already almost 10 a.m. or past 10 a.m. na, Ma'am Cynthia. 10:10 na, Doc. So sa ngalan ni Kapitan Peter, nandito po kami para sa usapang medical with Cap Peter pa rin kasi nandyan siya sa remote. Hindi ba, Ma'am Cyn? Oo, Doc. So, Wala po kasi si Harley, kaya siya muna yung technician doon sa radyo. So paano ngayon? Siguro yung mga questions nyo, pwedeng ibato kay Ma'am Cynthia. Mamaya i-mention niya po yung text line. O kaya si Cap from remote area, o remote ba? Hindi naman remote, within the city pa nga eh. But remote from here, that means to say, pwede pa rin niyang i-monitor yung mga tanong nyo at pwede niyang ibato para masagot natin. No? Kasi after all, the program is really about answering consultations. No? So, Ma'am Cynthia, kumusta ka? Good morning, Doc. Good morning po sa lahat ng viewers at listeners natin. Okay na ako, Doc. Welcome back. Okay. Ay, na-miss ka namin kasi. Na-miss ko din kayo. So, gusto mo bang i-share what happened to you? Tatawa. Nag-cleansing ako, Doc. Oh, sige. That's nice. That's a Kaya, nice word. medyo nawala ako ng ilang araw. Although medyo kinabahan din ako, Doc. Kasi syempre ang LBM is sign of isa sa mga symptoms ng virus. Oo, totoo Kaya yan. nag-isolate po ako. Oh, pero don't worry. Actually, if yung cleansing na word, ang ganda ng word na yon kasi pag dumaan po sa bituka ang isang bacteria, parasite, virus o kahit na ano, ang mangyayari, ipa-flush out mo yun sa body mo, kaya maganda yung word na cleansing or mapa-flush out, flushing. Oo, Doc. Kaya isang araw, you'll be healthy na rin. Yung ginawa ko, Doc, para hindi ako ma-dehydrate, kada punta ko ng banyo, umiinom ako ng warm water, tapos nilalagyan ko siya ng asin. At para sugar. asin lang naman yung nilalagay ko, Doc. Okay lang ba yun? Parang gumagawa ka sana ng dextrose. The word dextrose, di ba dextrose suero? The word dextrose is actually sugar po. Okay. Kaya antimano, hindi ka rin dapat mawalan ng sugar. Oo. Kasi yung dextrose, although medyo mali din yung dextrose, IV fluid, ang correct. And then yung IV fluid, may iba-iba. May plain NSS, may ibig sabihin, purong asin po yung saline. Kaya yung ginawa mo, parang isotonic solution siguro ng salt solution kasi depende sa ratios and proportion mo, no? Although hindi ka bumili ng mga commercially prepared na tulad ng mga Orisol. Actually, Doc, wala akong binili kasi parang yun kaagad yung naisip ko na gawin para hindi ako ma-dehydrate. Tama naman yon. At saka kung may chance, pwede mo ring lagyan ng konting asukal para balance. Okay. Nakalimutan ko na, Doc, na lagyan kundi asin na lang tapos yun, warm yung iniinom ko. Parang yung naman, yung iba dahil uso na rin yung sa commercial, although hindi natin sila sponsor, yung iniinom ng mga athlete. Pero ang issue naman doon dahil if you're vomiting, if you're sweating, of course athletes are not vomiting, sorry. What I mean is the athletes, they're sweating, so may loss sila ng potassium. Hindi ka makalakad kung wala kang potassium. Okay. In which case, they're being given banana. Kasi very rich in potassium. Actually, Doc, yung mga kinakain Ikaw, kumain ka ng banana? Puro banana yung kinakain ko. Alam mo ba yung brat? Lugaw. Yeah, brat diet. Do you know the meaning of brat diet? Hindi, Doc. Banana,
Brat, B-R-A-T. Parang bratty, you're a brat. Parang ganun. Oo. Banana, apple, yung rice gruel pala, yung R. Oo. Rice gruel is congee or yung maggawa ka ng rice gruel. Parang yung alam mo yung yung nauso din sa Pangasinan yan, yung pinapakain nila yung habang nagluluto ng rice Ay, yung yung Oo, Doc. Although nung ginawa yon ng mga tao, syempre pinagbawalan sila na huwag palaging ganon kasi syempre rice lang yung nutrition nun. Oo. Especially kung ang rice well milled, medyo ubos na yung nutrients, di ba? Oo. Di ba naalala mo walang yung maiiwan doon. yung isang programa, naalala ko tuloy, ipasok ko ng konti yung Oo, Doc. 8 Golden Rules of Wellness. Oo, Naalala mo yon? nabasa ko nga, Doc. Yung nutrition supplements, sabi na gano'n, yung kinakain. So, kailangan kompleto. Anyway, brat, apple, and then tea, light tea. Ang tea kasi, Ma'am So kahit Cynthia, anong klaseng tea, Doc? Yung pero inumin. traditionally, yung Ceylon, yung mga noon, yung mga parang brown lang. Ngayon kasi ang dami ng tea. May green, may red, may, di ba? Actually, yung ininom ko, Doc, is ginger tea. Naman ginger, gumawa ka. Oo. Gumawa Freshly. na lang ako ng sarili ko, Doc. Tapos, yun nga, si congee, yun yung lugaw. Ganun lang. Sasabihin ko ang rason bakit ang tea ay importante sa mga nagtatae o may LBM. Tea has a property of absorbing the toxin. Kasi yung pong tar, kaya di ba yung kulay niya na parang kaya tar, yung di ba kaya yung parang absorbent yon Doc, sa toxins na nakain mo. Be it an exotoxin, be it a real bacteria, germs. Kasi pag ang isang tao ay nag-LBM, ibig sabihin kasi yan pwedeng infectious, Doc. pwedeng allergy, pwedeng indigestion, pwedeng intolerance, o yung impacho na overeat ka, or may nakain kang ayaw ng katawan mo kaya kailangan ilabas. Ang galing kasi ng katawan sa totoo lang. So ilalabas na lahat, mo. Doc. Kaya yung cleansing na word, Oo. medyo na-overuse na rin yung lately, pero ang importante lang, huwag ka lang ma-dehydrate. Yun, Doc, yung inaanuhan ko. At syempre, ang inagapan ko pa, Doc, baka kasi manghina ako, dalhin ako sa hospital. Syempre, Doc, yung nasa news nga na medyo punuan na yung mga hospital, kaya natakot din ako na madala sa hospital. So, hindi ko pinabayaan na lagi akong 3 times pa rin ako, Doc, Very ng nice. food supplement. Very responsible Nandiyan patient. si Bioclon at saka si Pau de Arco Ayun, capsule. So, talagang hindi ako nang hina, Doc. Hindi mo pinabayaan yung sarili mo, naging responsible Oo, patient Doc. ka. You doctored yourself, you nursed yourself. Kumbaga, pero kung sakaling you needed an IV, pwede kang may nakaabang sa bahay and then gawing mong hospital yung bahay mo. No, not really a hospital. Oo, Doc. And then if you have a friend, doctor, or a nurse, you can just call them. Okay. And then saksakan ka ng IV. Oo. And then magstay on siya for a while. Oo. Para ka na ring inalagaan. Pero syempre may doktor kayang Actually, Doc, malakas ang loob. hindi ako nagpanik kasi nandiyan siyaan ka naman na nangangamusta parati. Kaya hindi ako nagpanik. Nangungusta ba ako? Sabi ko, Oo. Ma'am Cynthia, ganito gawin mo. Oo. Effective pala yon. Parang ninag kita ng konti. Oo, Doc. Kaya sabi ko, baka mamaya samain pa ako dahil hindi naman ako hinihinga ng payo. Ito ako nagbibigay. Minsan kasi ang attitude ng doktor, Oo, Doc. hintayin mo humingi sila. Okay. Huwag kang agraraman. Agraraman talaga. Huwag. I mean, yung ako na as a doctor, Oo, Doc. meron kami yung parang konting rule na you have to wait. Okay. Wag mo pero kung close ka talaga, yung may tendency Doc. kang pwede mong i-put your weight around, ika nga. Oo. Figuratively and literally. Kahit nagpapanik yung mga kapatid ko, Doc, na, pa-check up ka na ganito. Bakit ako magpapa-check up? Nandiyan siya naman si Dr. Orsua na nangangamusta naman parati. Sabi kong ganoon. Kaya ganun pala. no need na pupunta ako sa Ang doktor. lakas ng loob mo, sabi. Oo, Doc.
Kasi meron namang yung mga tinatawag na online or actually lately maraming ganon. Oo, Meron Doc, nga ako as far as Pampanga through a friend. Merong mga yung tonsillitis. Siyempre tanungin mo muna dahil wait, ang nagbigay sa iyo ng diagnosis sarili mo pero kailangan i-verify mo. Kulang na lang picturean mo yung ngala-ngala mo nga nang ma-diagnose ko. Actually, Doc, nagawa ko yan noong last year. Nag-tonsillitis ka? Hindi, yung sa anak ko, Mm. talagang pinicturan ko siya tapos Pinanganga since mo, yung ganun, no? oo, since yung doctor sa school yung inano namin. So doon ako nag-send ng Paano mga sila picture. nagbigay ng prescription? Pinicturean din. Yes, Doc. Ito, bigyan mo Tapos, siya ng erythromycin. O kaya sinend bigyan mo sa siya ng... Viber, tapos yun Oo. na lang yung... Hindi rin ako pumunta sa drugstore noon, Doc, kasi totally na yun yung mahirap lumabas noon. Actually, kung meron kayong tonsillitis, ang mga senyales, syempre lalagnatin, sakit no, agtil mo, no? Yung Oo, Doc, meron kang sore throat. And then, yung boses mo rin pwedeng maapektuhan, hindi na makagandahan. Pero may prior history ka na kumain ka ng madaming sweets, lalo yung mga bata. Tapos hindi nag-brush, hindi nag-uminom. Oo. Yung sweets kasi. And then, siyempre perfect yung sa bacteria, tuwan-tuwa ka kasi ang daming asukal, ano? Oo. Yung bacteria pupunta. So, Tapos natuwa namumula, sila. pas worst would be may nana. May nanay, may puti-puting buo-buo, nana yon. Oo, Doc. And then, ang mangyayari, ang home remedy is So mag-gargle. nana yun, Doc, yung mga Puti-puti. puti-puti na namahay na ganyan. Minsan, nahuhulog yung puti na Oo. parang akala mo isang butil ng bigas. Or butil ng mais na puti. Ay, ganun talaga. Tapos may mabaho amoy, syempre, kasi bacteria. Oo, Doc. Ang hallmark ng bacterial infection is mabaho. May sugat bang mabango? Na may nana? Parang ganun po, Ma'am Cynthia, ano? Okay, so yun ang mga titignan lang po nila. Yan, no? Parang may nakaalala kay Ma'am Cynthia, kaya excuse lang ho muna. Okay. Itutuloy ko lang, ha? Oo. Na-allergy yata si Ma'am mo, nagkaroon siya ng GERD. Kung minsan yung mga dyan, no? Pwede rin natin pag-usapan yung nangyayari sa kanya. Sorry, but dahil sa kawalan nga ng ating, how do you call it? May nagtanong na ba? Okay ka na, Ma'am Sin? Baka Doc. lang nasa mid Wala ka pa lang. naman. Wala pa naman. So, yung tonsillitis, going back, no, pwedeng bacterial. Usually bacterial yan kung may abscess. So, kailangan nyo na rin mag-antibiotics. No? Siyempre, rest your voice, drink warm water, avoid cold drinks, cold food, avoid sweets. Lalo na sa mga bata. No? And then, rest. Pero Ayan. Doc, okay lang na makakain din sila ng mainit or avoid din ang... Hindi, warm. The best pa rin ang mainit-init, warm food. Okay. Alam ba, warm na lugaw, warm na mga soft. Kasi para pagdaan, maaliwalas lang, hindi na mahirap nguyain. And then, makakatulong sa pag-suit. Kasi dapat masusut yung sore throat mo eh. So ano ang mga binibigay ninyo sa mga ganoon, Doc? Usually, nagbibigay na rin kami ng mga antibiotics na. Oo. Tulad ng mga, yung good for upper respiratory infection. Kasi ang pag-decipher, empirical treatment, hindi kailangan, halika, i-culture and sensitivity natin yung throat mo, throat swab. Kasi ang original po yung swabbing, yan ang original na swabbing, yung kinukunan ng sample yung throat mo. Ang common kasi na bacteria, Streptococcus species. Doc, may tanong dito galing Sige. kay 49. Good morning, Cap and Doc. Pwede po nabilhin ko na lang sa counter yung hormones for girls. Kahit di na po magpa-check up, 1 day ang mens at konti lang. 43 single, thanks po. Hindi po. Kasi ang hormone, maingat po ang pharmacist sa mga yan kasi baka ma-abuse po yan at may side effect din po siya. Kaya dapat i-consulta talaga why. It must be a judicious use of drugs or medicines or especially hormones. Kasi mantakin mo kung kahit sino pwedeng bumili, di marami na pong naging babae. Kasi yung female hormone, iinumin lang nila, Oo, Doc. lalaki yung effect ng estrogen. Oo. O, gusto